The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa satellite office sa Kongreso, dumulog ngayong hapon si Reynaldo Viceno para humingi ng tulong para sa kanyang patuloy na gamutan. 12 taon na nang mangyari ang kanyang kidney transplant operation at ngayon ay patuloy ang kanyang maintenance. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Reynaldo Viceno na nakatira sa Las Piñas po. Ako po isang kidney transplant at ang aking gamot ay nagkakahalaga ng 35,000 na hindi ko kaya matustusan araw-araw kung maintenance po dahil sa anti-rejection. Naway matulungan niyo po ako, Bico Party List. Maraming salamat po sa tulong na inyong pinaabot sa akin. Thank you po uli. Maraming salamat po. God bless po. Yan ang panawagan ni Reynaldo at ngayon makakausap natin siya ngayong hapon sa telepono. Magandang hapon po sa inyo, Sir Reynaldo. Magandang hapon po. Opo, kumusta po yung pakiramdam niyo po ngayon? Tawa naman ng Diyos okay naman po. Opo, so hindi naman nagkakasakit. Opo, so Sir Reynaldo, kumusta po yung kalagayan po ninyo matapos po yung 12 years na kidney transplant na isinagawa po sa inyo? Sa ngayon po, okay naman po kasi na-sustain ko naman po yung gamot na naiinom ko. Galing din naman po to sa mga pinaglapitan ko ng tulong ng mga sa mga LGU, saka yung mga sa mga government po. Kaya sawa ng Diyos, nasusustain ko po yung gamot ko. Tapos yung kalagayan ko naman po ngayon, ko naman po, minsan okay, minsan hindi. Kasi hindi ko pa rin talaga susulan at kasi ay sakang patient po eh. May nararamdaman ka pa minsan-minsan, minsan naman okay naman yung pakiramdam mo. Minsan naman hindi ayos. Saka bedridden ka lang kasi masakit ang ulo, ganun po. Apo. Sir Reynaldo, nababanggit niyo po na meron po kayong sinusustain na gamot, meaning meron na po kayong maintenance, At eto po, nasabi niyo palagian po kayong humihingi ng tulong. Ibig sabihin po ba, taon-taon po ay ginagawa niyo na po itong paghihingi ng tulong para po masustain ang inyo pong gamutan? Opo, tama po kayo dyan. Kasi ako po, wala na po akong trabaho. Disabled na po kasi ako. Hindi naman ako makapagtrabaho kasi mamaya stress po yung aking kidney, mahirap na kasi once in a lifetime na mabuhay ka ng normal, ang hirap po mag-dialysis. Naranasan ko po yung mag-dialysis, talagang
suffer po talaga ako ng gusto. Sa tagal ko nagda-dialysis po, parang susuko na rin po ako. Opo, tatay, Kaya- nababanggit niyo po na dati po kayong nagtatrabaho at ngayon po ay wala na or huminto na po kayo sa pagtatrabaho. Ano po yung dati niyong trabaho, tay? Dati po akong OFW, nagtatrabaho po ako sa offshore. Ngayon, po ko, tik-tik kalawang tawag po dun sa trabaho ko. Po yun, hindi siya si going vessel, naka-standby lang siya sa dagat. Tapos nagtitik-tik kalawang lang kami, yun ang trabaho ko. Tapos nung huli kong sampa, medyo hindi na maganda yung pakiramdam ko. Kasi magpa 5 months na ako nung nasa on-board ng ng barko namin. Opo. Medyo hindi na maganda yung pakiramdam ko. Na-detect po ng doktor na meron po akong chronic kidney disease noong 2009, tapos 2010 nag-dialysis na po. Kaya ko po yung hirap talaga na mag-dialysis. Opo. Hindi po Tatay zero. Reynaldo, nababanggit niyo po na hindi na po kayo sumasampa sa barko dahil nga po ay sa sakit po ninyo. Paano na po? Paano niyo po nasusuportahan ang inyo pong pang-araw-araw na pangangailangan, yung gamutan? Sino po yung nakakatulong po sa inyo? Actually po, yung gamutan, hindi ko po talaga kaya sustain. Kasi po, wala naman po akong kakayanan na masustain po yung gamutan. Although may nakukuha akong maliit na pension doon sa sa SS ko, kasi disability na nga po ako, maliit lang po yun. 4,000 lang po yung natanggap ko doon. Kada buwan, hindi ko sapat para sa maintenance ko po na panghabang buhay. Kasi sobrang mahal po ng anti-rejection po. Opo. Tapos ang ginagawa ko po, lumalapit ako sa lahat po ng ahensya, katulad po ng Ako Bicol Party List. Opo. Tatay Reynaldo, kayo po ba ay may mga anak na po ni Mrs.? Wala po eh. Lang po kami lang po mag-asawa, hindi po kami pinagkalooban. Opo. Opo, Tatay Reynaldo, magandang hapon po. Ay, magandang hapon po. Opo. Sir. Opo, paano niyo po ngayon nalaman na maaari po kayong dumulog or makatanggap ng tulong mula nga sa Ako Bicol Party List? Dati po, sinubukan ko lang mag-try na lumapit. Opo. Dito. Nabigyan naman po ako. Ngayon, nung ito na pong pangalawang lapit ko po, medyo sinamampalad po. Na-hold na nga po yung medical assistance. Ang hirap po ng sitwasyon na wala kang malalapitang pang-medical. Opo. Kasi doon lang po ako umaasa sa rejection ko sa kidney ko eh. Ang isang araw ko pong iniinom umaabot po ng 1,000 po. Hindi ko po kayang i-sustain po lahat po yun. Opo. So, ibig sabihin... Kaya tsagaan po. Kahit mahirap, kahit umulan o umaraw ko, tsagaan ko po yun para lang masustain ko yung gamot ko. Opo. So, ibig sabihin, Tatay Reynaldo, last year ay dumulog na po kayo sa Ako Bicol at natulungan po kayo ng Ako Bicol. Opo, natulungan naman po ako ng Ako Bicol. Opo, at Maraming salamat po pala sa Ako Bicol po. Opo, at ngayon po ay lumapit ulit po kayo sa Ako Bicol. Ano po yung inaasahan nyo pong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yun po sana po aking pang-medical na pang-gamutan po. Kahit di naman po basta mayroon lang po ako ma-maintain na gamutan po na pang isang buwan o kaya kahit basta makatulong lang po sa akin. Opo. Opo.
Sa ngayon, mahirap yung naging sitwasyon. Napakahirap ng kanyang sitwasyon, pero umaasa dahil alam niyang natulungan siya dati ng Ako Bicol at ngayon, umaasa din ulit siya na matutulungan siya. Pero mabalik ko lang si Tatay Reynaldo, no? Nasa magkano po yung gamutan po ninyo? Bali po, 35,000 plus po yun. May 700 yata po. Yun po yung aking maintenance ko sa isang buwan po. Opo, sa isang buwan, nasa mahigit kumulang, nasa 40,000 po itong gamutan po ninyo. Bali, 36 na po. 36,000. Opo. Opo. At dahil dyan, Tatay Reynaldo, malaki-laki din yung kinakailangan niya buwan-buwan. No? Lalo na umaasa si Tatay Reynaldo sa kanyang pension na 4,000 every month. Oo. At dahil dyan, Tatay Reynaldo, para sa ora mismong pagtugon po sa inyong pangangailangan, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Ay, good afternoon po, ma'am. Ma'am Remy at kay sir po. Magandang hapon po sa tabang ora mismo. Magandang hapon po sa inyo. Apo, eto po Sir Alvin, si Tatay Reynaldo ay nangangailangan po ng tulong sa muli sa Ako Bicol Party List dahil sa kanyang pangangailangan buwang-buwan na 36,000 para lang sa gamutan. Ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa libreng serbisyo para kay Tatay Reynaldo? Ay, nako ma'am, at tama-tama po kayo dyan at nakita po namin sa record namin kanina na si Tatay Reynaldo po ay nakalapit na sa Ako Bicol Party List po upang para sa kanyang kondisyon, kanyang karamdaman, yung hinihiling po niya na 35,000 plus po, wala naman pong problema yan. Tulad po na sinasabi ng ating butihing congressman ng Ako Bicol Party List ay basta lang pumunta sa atin, lumapit sa atin sa Ako Bicol, tayo naman po siguradong tsak yun na tutulungan po natin. Kung kaya po, yung 35,000 po na hinihiling niya, panggamot po niya yan sa NKTI, bubuuin na po yan Ako Bicol Party List, gagawin na pong 36K po na worth of guarantee letter. Ayun. So, kabuang 36,000 po worth of guarantee letter ang matatanggap po ni Tatay Reynaldo mula sa Ako Bicol Party List. Yes po. Opo. Yes po, ma'am. Opo, Sir Alvin, paano po yung magiging proseso para matanggap po ni Tatay Reynaldo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, yung proseso po para kay Tatay Reynaldo, huwag po siyang mag-alala at naibigay naman po niya yung mga records niya, yung mga dokumento niya nung una. Ito po, hihintayin na lang ni Tatay Reynaldo ito. Tatawagan po siya ng ating mga staff, na Ako Bicol Party List staff, kapag po ready na yung kanyang guaranteed letter worth 36,000 na panggamot po ni Tatay Reynaldo. Opo. Tatawagan po siya yan. Hindi naman po magtatagal yan sapagkat ipoproseso naman agad yan ng ating mga coordinators and staff sa DOH para mabilis pong lumabas yung guarantee letter. Opo, Sir Alvin, para malinawan din ang ating mga kababayan na in case pala nakahingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay maaari pa silang humingi ng tulong. Paano yung magiging proseso po nito at hanggang kailan po yung validity in case na humingi po ako ng tulong, kailan ulit po ako maaring makahingi ng tulong sa Ako Bicol? Actually, ang regulamento po ng ating party list at sa tungkol sa ganyan, yung mga nagbabalik po, yung mga nangangailangan po uli ng tulong medikal at humalapit po sa Ako Bicol Party List, meron po tayong palugit na mga 3 months po. Kailangan po every 3 months po, pwede na silang bumalik. Kasi po, yun po ay isang regulamento upang maiwasan po natin yung mga iba pong tao, iba pang nangangailangan na iba ho kasi linggo-linggo ho lalapit, para ho mas mapagsilbihan natin na mas nakararami po nating kababayan. Ay ginagawa po natin yan na every 3 months. Opo. Ayun. So tama naman. Tamang proseso para naman lahat ay matulungan at mabigyan ng libreng serbisyo mula sa Ako Bicol. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez. Maraming salamat po, Ma'am Remy, at kay Sir po, at sa ating lahat po. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po kayo. Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ayan, balikan natin, partner, si Tatay Reynaldo, no? Tatay Reynaldo! Yes po. Ayan, narinig nyo mismo kay Sir Alvin na sagot na po ng Ako Bicol Party List itong 36,000 na ninanais nyo pong tulong mula sa Ako Bicol. Ang laking
po na natulungan po. Alam nyo, napakasarap sa puso po na makakatanggap na ng ganun. At ako'y nagagalak at nagpapasalamat po kasi hindi po ako nabigo na lumapit dito sa kanila sa ako dito Party. At ako po'y nagpapasalamat. Diyos na po ang bahala po sa lahat po sa kanila. Opo, sabi niyo nga po, Sir Reynaldo, okay lang kahit nasa magkano. Ang importante ay meron pong ibibigay yung Ako Bicol para naman sa inyo pong monthly na gamutan. Pero eto po, hindi po kulang, kundi sinobrahan pa po. Sinarado sa 36,000 para po ay wala na po kayong poproblemahin pa. Oo nga po. Maraming salamat po. Ako naiiyak at nagagalak po dahil nakita niya po yung boses ko. Iba na ako. Kaya hindi ko alam kung ano sasabihin ko, pero magpapasalamat po ako sa Diyos. Unang-una. Lalo na po rin po sa Ako Bicol Party List. Sa inyo rin po sa tanggapan po. Maraming salamat po. Opo. Po kayo. Nakakawaan po kayo ng Diyos po. Opo. At Tatay Reynaldo, in case na humingi po kayo or nangailangan po kayo ng tulong, bukas po ang Ako Bicol Party List para tulungan po kayo. Opo, salamat po mga uli. Huwag po kayong mag-alala po, Tatay Reynaldo, dahil isasama po namin kayo sa aming panalangin na kayo po ay tuluyan na pong gumaling sa inyo pong sakit. Maraming salamat po. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat po sa pag-support po sa aming mga pasyente. Kaya po, ingat po kayo at God bless po. Ayan. Maraming salamat, Tatay Reynaldo. Ayun, partner, damang-daman natin yung saya, yung tuwa, yung pasasalamat ni Tatay Reynaldo dahil sa ganitong mga oras, panahon na talagang nangangailangan, naandyan lagi ang Ako Bicol Party List. Lalo na sinabi ni Tatay Reynaldo na marami na pala siyang nahihinging tulong. Nilapitan para humingi ng tulong, lalo na yung iba na talagang hinold na daw yung medical assistant sa kanila. Pero yan, ang Ako Bicol. Tuloy-tuloy ang pagtulong sa ating mga kababayan. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, isa namang kababayan mula pa sa Parañaque ang ating makikilala at ora mismong mabibigyan ng libreng serbisyong medikal mula sa Ako Bicol Party List. Yan, partner. Ang kwento ng isang dalaga na 1 taon nang iniinda ang sakit na lupus habang 5 buwan na lamang nakakalipas nang ma-diagnose naman ito sa isang pang-uri ng sakit sa bato. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol tabang ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort.
your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, tuloy-tuloy ang serbisyong publiko ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan dahil hindi lamang sa mga taga Maynila, maging sa kababayan nating galing pa sa iba't ibang probinsya ng ating bansa ay tiyak na naaabutan din ng libreng serbisyo. Tulad na lamang ng ating makakausap ngayong hapon na nagmula pa sa Marinduque, si Brenda Pansacola ay lumuwas pa ng Maynila para sa kanyang gamutan matapos itong ma-diagnose sa sakit na chronic kidney disease. 5 buwan na lamang ang nakakalipas. Ngunit bukod pa sa sakit na CKD ay 1 taon naman itong iniinda ang sakit na lupus. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Brenda Fiegalan Pansacola na may sakit na chronic kidney disease secondary to lupus nephritis. Ako po ay lumalapit ng medical assistance sa Ako Bicol Party List. Sana po ako ay inyong matulungan. Maraming salamat po. At makakausap natin ngayong hapon si Brenda. Magandang hapon, Brenda. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po yung pakiramdam mo ngayon? Ayos naman po. Opo, sino po yung kasama mong pumunta po dyan sa tanggapan ng Ako Bicol para humingi po ng tulong? Kasama ko po yung mama ko. Opo. Sa pagpunta po dito para humingi po ng tulong sa Ako Bicol po. Opo, so mula pa po kayo sa Marinduque? Opo. So siya na po yung nanay mo na po yung kasama nyo sa... Ilang araw na po kayo dyan sa Maynila? Ano na po, last year po ay nandito na po kami at umuwi lang kami ng September at umuwi po kami ng March ulit. Kasi hindi po kami nakabalik po. Kasi tuloy-tuloy po yung check-up po. Kaya dito na po muna kami nag-stay. Opo. Simula ng March po. Pero kamusta naman yung araw-araw mong pakiramdam? Ano yung madalas mong iniindang sakit sa katawan dulot nitong dalawang uri ng sakit? Itong CKD at lupus? Minsan po ay madaling dapuan ng ubo, sipon, lalo na pag malamig ang panahon po. Tapos, minsan po ay nalalaki sa likod, sa ngalay po, yun po. Pero, mulan po, okay naman po yung pakiramdam po. Hindi po kaya dati. Opo. Nung nagsimula pa lang po yung sakit po. Opo. Pag tumatama po itong ganitong uri ng epekto nitong sakit, ano po yung madalas nyo pong ginagawa kahit papano ay mahimsan po itong nararamdaman po ninyong sakit? Ito ay natutulog ng sa tamang oras po, kumakain ng sapat, umiinom ng tubig lagi, nagpapahinga po, yun po. Opo, maaari ko bang maitanong Ma'am Brenda, ilang taon na po kayo? Kayo po ba ay nag-aaral or meron na po kayong trabaho? Ako po ay tapos na po, 29 years old po ako. Dati po bago po ako mag-start, secretary po ako, tapos cashier ng isang school po. Then, nung magkasakit po ako, umalis po ako dun sa trabaho ko. Kasi kailangan ko pong magpagaling po muna bago magtrabaho po ulit. Kasi hindi po basta-basta po yung sakit ko. Kasi ang tinamaan po niya is yung immune system, kung saan napiktado po lahat ng sistema po sa katawan. Kaya
kailangan po pala magpagaling po muna. Opo, so malaki yung naging epekto po sa inyong buhay at the same time yung trabaho niyo po ay naapektuhan din po nitong dalawang uri ng sakit. Opo. Okay. Ma'am Brenda, magandang hapon. Magandang hapon po. Oo. Ulitin ko lang, kayo pa rin ay nagtatrabaho despite meron po kayong nararamdamang sakit? Hindi na po ako, nag-alis na po ako sa trabaho ko po kasi kailangan ko pong mag-focus muna sa pagpagaling. Okay. So, huminto muna po kayo sa pagtatrabaho. Opo. Ano na lang po yung kumbaga, ano na lang po yung madalas nyong gawin? Araw-araw para po ay malibang, lumipas po yung isang araw, ano na lang po yung pinagkakaabalahan po ninyo? Nandun lang po sa bahay, natutulog po nanonood ng TV, ganun po. Okay. Naglalakad-lakad minsan. So, ibig sabihin, nagpapahinga po at the same time, inaaliw nyo na lang po yung sarili po ninyo, Opo. Para minsan-minsan makalimot po ng problema. Opo. Pero sino po yung inaasahan nyo po sa pamilya? Paano po yung pang-araw-araw po ninyong pangangailangan? Yung sa pagkain po namin. Yung sa pang-araw-araw po sa pagkain ay yung kapatid ko po muna, doon po muna kami nakatuloy sa kanila. So yung sa allowance naman po ay nagbibigay po yung isa ko pong kapatid. Okay. Monthly binibigay na po kami para sa pambili-bili ng pangangailangan sa katawan, gano'n po. Kasi sa gamot ko naman po is, sa awan naman po na industry ay nakakahimpang yung tulong sa DSWD every 3 months, cash assistance po. Then, yung tinutulungan po kami ng mga kamag-anak ko, mga tito-tita, mga pinsan ko po, sa mga kaibigan ko yung katrabaho dati. Okay. So, tulong-tulong po ang inyong para mga sa kapatid. gamot ko po. Opo. Kayo po ba ay meron na pong asawa at mga anak? Wala pa po, single po. Okay. So, kaya yung mga kapatid mo ay naaasahan mo na magsuporta po sa inyo. Kumusta man naman po itong mga kapatid niyo po na nagbibigay, nagsusuporta? Ano po yung sinasabi po nila sa inyo? Magpagaling po, basta lakasan lang po ng loob. Makakaya din lagpas ng gagaling din po. Okay. So, aside doon sa financial support na naibibigay sa inyo po ng mga kapatid mo, andun din po yung emotional and mental support, full support po yung inyong pamilya dahil po sa pinagdadaanan po ninyo. Opo. Meron ka bang gustong sabihin sa kanila, Brenda? Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi alam ko pong malaking gastusin po talaga eh. So, salamat po sa tulong nila sa support palagi, sa prayers, kasi hindi po nila ako iniwan. Dahil sa panahon na sobrang hirap na parang akala ko wala ng pag-asa kasi ang dating dumaan na parang kaya ko ba itong nagpasan yung po. Kaya thank you po kasi pinadala sila ni Lord para matulungan po ako sa napagdaanan ko po ng sakit. Okay. So, napaka-importante yung naandyan yung pamilya na nag-aalaga at nararamdaman mo yung pagmamahal. Opo. Brenda, lumapit po kayo. Sila po yung naging lakas. Okay. Opo. Sila po yung nagsisilbing lakas nyo din po. Ano? Opo, para lumabay. Okay. So, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinaka-nais po ninyong hilingin? Para naman po ay, syempre, makatulong po sa inyo yung Ako Bicol Party List. Kasi lumuwas pa po kayo ng Maynila, tama? Opo. Lalapit po ako sa Ako Bicol Party List para po sa aking kidney biopsy po kasi para malaman kung ano po ba ganyan afford, bakit may propane, may blood na sumasama sa aking urine po. Kaya ginanap po ng doktor na magpa-biopsy po ako. Biopsy. Okay. Nasa magkano daw, Brenda, abutin po itong gamutan po ninyo, sabi ng doktor? Lumapit kami sa social service. So, nakalas po kami. So, nire-require po kami na
na mag-ready po ng 15K for ano po. Kaso may kasama po siyang other than that na para sa procedure po. So, lumalabas po na nasa 28,000 na higit po yung 28,000. Tama po ba yung narinig po namin? 28,000? Opo. Sige. Sige Brenda, no, standby ka lang para sa ora mismong pagtugon sa pangangailangan ni Brenda. Nasa kabilang linya ng ating telepono sa muli, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin. Good afternoon po muli sa inyo po. Opo, lumapit po sa ating itong kababayan po natin na si Brenda. Ano pong maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List mula sa inyong libreng serbisyo? Yes sir, at napakinggan ko po yung usapan po ninyo kanina ni Brenda. At yun nga po, maliwanag na nangangailangan po at lumalapit sa Ako Bicol Party List si Brenda upang para sa kanyang pagbabiopsy po, yung procedure po na kailangan niya sa NKTI. At narinig din po ng ating tanggapan yung kanyang hiling na sana yung kanyang pagbabiopsy na nagkakahalaga na more or less 28,000 ay ma-provide na at matulungan siya. Ito po, at bilisan na lang din po natin na dahil ito po ipoproseso na natin, yung 28 po na yun na hinihintay at inihiling ni Brenda ay bibigay na po yan. Ipapadala po ng Ako Bicol Party List ang guarantee letter worth 28,000 kay Brenda. Ayun. So, 28,000 ang kailangan ni Brenda, kaya yun din ang itutugon at ibibigay ng Ako Bicol Party List. Paano po niya matatanggap ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List, Sir Alvin? Ito po, sir, Ma'am Remy, once po na na-process na natin to at nag-email back sa atin ang Department of Health, itatawagan po natin ang ating mga staff si Brenda upang makuha niya yung kopya ng guarantee letter niya upang maisumiti na agad-agad doon sa NKTI para makapag-biopsy na sila para kay Brenda. Ayun. Magandang balita po ito, Sir Alvin, at matutulungan po natin itong si Brenda sa kanya pong legal na pangangailangan. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez. Maraming salamat, ma'am, at kay sir, maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Mabuhay po kayo. Ayan, the best ka, Sir Alvin. Mabuhay din po kayo. Balikan natin si Brenda. Brenda? Hello po. Opo, Brenda, napakinggan mo si Sir Alvin, yung 28,000 pesos na kakailanganin nyo po para sa pagpabiopsy ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List sa paraan po ng guarantee letter. Ano po yung masasabi nyo, Ma'am Brenda? Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List sa ibibigay po nilang tulong para sa akin yung kidney biopsy. Isang malaking tulong po ito para sa akin at sa aming pamilya na matumbo ng pangangailangan namin sa aking sakit. Maraming salamat din po sa pagtulong kaya hindi lang sa akin at sa lahat na may sakit. Yun po. Ayan. So, mag-iingat kayo, Brenda, at maraming salamat din po sa pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. At magpagaling po kayo at huwag niyo pong kalilimutan na manalangin po para tuluyan na po ang inyong paggaling. Maraming salamat. Maraming salamat din po. Ayan, partner. Dalawang kababayan natin ngayon ang nabigyan ng bagong pag-asa na sila ay matulungan at eto nga partner, tinugunan ng Ako Bicol Party List ang kanilang kahilingan na sila ay matulungan patungkol sa problemang medikal. Ito lang partner ang patunay na hindi lang sa ating mga kababayan na mga Bicolano, pati na rin sa iba't ibang lalawigan, probinsya dito sa ating bansa. Ating bansa yan. So, pinaka-importante dyan partner is marami tayong natutulungan. Tama partner. Yun naman talaga ang gusto ng ating mga congressmen, makatulong sa ating mga kababayan, especially yung mga walang-wala. Diba? Yung talagang nangangailangan. Yung talagang nangangailangan, yung mga nasa laylayan kumbaga dahil wala silang ibang mahinga ng tulong, kundi ang Ako Bicol Party List. At nakakatuwa partner na itong si Brenda ay talagang full support ang kanyang nanay at ang kanyang mga kapatid. Yun ang pinaka-importante partner dahil yun yung nagpapalakas, nagpapatatag at ang kanyang direction ay positibo lang. Tama.
Samantala mga ka-aksyon, mula naman sa Camarines Sur, isang ina ang 3 araw na raw nawawala. Labis na ang pag-aalala ng pamilya ni Raquel Ignacio Ramos dahil ngayon lamang daw ito nangyari. Isa pa sa kanilang alalahanin ay may sakit pa raw ito sa pag-iisip kung kaya't nais na nilang manawagan ngayong hapon. Magkakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Elsa Ramos, ang nanay mismo nitong si Raquel. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Magandang hapon naman. Opo, Nanay Raquel, kumusta po ngayon ang pakiramdam po ninyo na ito pong anak po ninyo ay hindi pa po ninyo natatagpuan or nakikita? Oo, nananawagan po ako na mga akong tabang. Opo. Nag-aalala kami sa hindi pa siya umuwi. Ito dalawang gabi, hindi na siya umuwi pa. Dalawang gabi. Ito po ba ay sabi nyo ay unang beses lang po itong ginawa nitong anak po ninyong si Raquel na hindi po umuwi sa inyong bahay? 3 beses na lang po siya naggawa ng ganyan. 3 beses na po. Pero ito po ba yung unang beses na talagang natagalan po yung hindi niya pag-uwi? Oo, pigahanap mi siya. So ngayon po, hindi nyo talaga matagpuan at hindi nyo alam kung nasaan itong si Raquel? Hindi mi po siya na tatagpuan kung nasaan siya ngayon. Opo, ito po ba nanay, si Raquel na anak po ninyo ay meron na din pong sariling pamilya? Mayroon po. Opo, ilan po yung anak niya? Isa lang po ang anak niya. Opo, 4 years old. Yung asawa po ni Raquel, nasaan po? Naghahanap po siya ngayon. Naghahanap ni umuwi. Naghahanap po dito kay Raquel. Ano po? Yung asawa niya ay sa ngayon, hinahanap po itong si Raquel. Iyo po. Opo, saan po sila nakatira ngayon, Nay? Ito pong pamilya ni Raquel. Dito po sa Sitio Laog, Buyo. Okay po. So, dyan po sa Buyo. Nung nawala po or hindi po umuwi itong si Raquel, anong oras po ito napansin po ninyong wala na sa bahay po ninyo? So, alas 4 po ang hapon. Alas 4? Sabado. Opo, alas 4 ng hapon. Pero, nung nawala po siya at hindi po umuwi, ano po yung pumasok sa isip ninyo? Naghanap po kami. Pumunta po kami sa... Hello, Nay? Tighanap ni po siya. Tapos, ang isip ni po, nagpasok po na inatake naman siya kan depresyon. Ayun, so... May pinagdadaanan. May pinagdadaan ng depression itong si Raquel. So hanggang saan po kayo naghanap, Nay? Kahit saan na po, Matakla, Katagbakan, abot na po kami ng lipat sa... Okay, so... Sa San Jose po, pigtulungan kami ng pulis. Opo. So iba't ibang lugar na po ang napuntahan po ninyo para hanapin si Raquel. Pero hindi po talaga ninyo mahanap? Hindi pa. Opo. At sinabi mo, nanay, na katulong nyo po sa paghahanap itong pulis kay Raquel. So ibig sabihin, nanay, na-report nyo na po ito sa otoridad? Opo. Opo. At sinabi niyo po, nanay, na hindi itong unang beses na nawala po itong si Raquel. Yung una po, saan niyo po nakikita or nahanap po itong si Raquel? Na po, 3 na pong beses siya na nawala. Opo. Nahanap ni agad siya. Opo, saan Ngayon, lugar? hindi pa. Ika-3 po yung beses. Opo. Yung una, nanay, saan niyo po nakita si Raquel? Doon po sa Carantas. Opo. Yung pangalawa, nanay, saan niyo naman po ito nahanap si Raquel? Dito man po sa Magdagini. Opo. Yan na sinabi niyong 2 lugar. Ito po ba ay napuntahan niyo na po ngayon?
Puntahan pa po kaso asawa niya. Opo, Hindi pa umuwi agad kaya. Hindi mi pa alam. So wala po kayong alam na baka sakaling pumunta doon po si Raquel, doon sa sinasabi niyo po or binabanggit niyo pong lugar? Wala po. Opo. Pero kayo nanay, meron po ba kayong idea kung saan po madalas na pumupunta po ito si Raquel? Hindi mo po siya umaalis ng ganyan. Pag depression po, saka na siya nag-aalis. Pero kung wala man po siyang depression, hindi man po siya nag-aalis. So may pinagdadaanan po talaga itong si Raquel. So ibig sabihin niyo po, Nanay Elsa, ito pong anak ninyong si Raquel ay meron pong iniinom na maintenance or gamot para po sa depresyon? Mayroon po. Opo, so hindi po siya nakainom ng gamot kaya iniisip po ninyo na baka inatake na po ng depresyon. Siguro po. Opo. Sinang umalis siya ng oras ng inuman. Nung umalis siya, oras yun ng pag-inom. Kasi po, nang umalis siyang hapon, hindi pa siya nag-inom ng gamot. Ayun, nalipasan po ito ng oras ng pag-inom ng gamot. Kaya posibleng inatake ng depresyon. Okay, so ibig sabihin, Sabado, ngayon ay Lunes, 3 araw na po itong hindi nakakainom ng gamot. Ang inumin niya kaya po, 7 pag alas 7 ng gabi. Sa alas 4 pa man po siya nag-alis. Hindi pa siya nakainom. So pang 3 beses na dapat makainom ngayong araw si Raquel. Palagi man po siya nag-inom. Parang nang umalis na siya, hindi pa alas 7. Kainom. Alas 4 pa sana. Opo, okay. Pag 7 ko ng gabi, saka na siya mainom naman. Opo, nanay, ngayon po ay halos magtatatlong araw na pong nawawala yung anak po ninyo. Ano po yung kinakatakot nyo po? Yung po nga ni, natatakot po nga ni kami. Opo. Ngayon po, nanay... Uran, disgrasya sa lakawan. Opo. Maulan po pati. Opo, ngayon po, nanay, maaari na po kayong manawagan sa ating tagapanood at tagapakinig. Baka sakaling may nakakita po kay dito sa anak po ninyong si Raquel. Iyo po. Manawagan po kami. Nanawagan po ako sa kuyang aki na si Raquel Ramos. Baka mayroon man po mga makakita, maalaman mi man po kung nasaan siya. Opo. So, yan mga ka-aksyon, yung panawagan po ni nanay patungkol po dito sa nawawalang anak niyang si Raquel. Ang pangalan niya ay Raquel Ignacio Ramos. Meron po itong kasalukuyang mental condition. Siya po ay 42 years old ng Barangay Buyo, Goa, Camarines Sur. Ang suot po nito nang ito po ay umalis ng kanilang bahay ay pink na t-shirt, floral short at maikli lang po ang kanyang buhok at meron po itong nunal sa kanyang mukha. Pwede nyo pong i-contact ang teleponong ito, 0981-798-8805. Yan po si Arlene Ramos. Okay. Ayan. Opo, nanay, pahabol lang po, nung bago po ito umalis ng bahay po ninyo, anong kulay po yung damit na suot po nito? Pink po ang bado niya, suot niya, pink, na may sa unshort, itim-itim, tapos ang damit niya, pink na may puti sa daghan. Tapos, 42 years old na siya. Opo. Okay, so tama naman yung mga detalye pong naibigay namin, nanay. Base din po ito, yon sa inaibigay po ninyong impormasyon. Maraming salamat po, nanay. Wag po kayong mag-alala dahil kami po ay makikipag-ugnayan sa himpilan ng PNP at syempre nananawagan din po kami sa aming mga tagapanood at tagapakinig patungkol po dito sa inilapit po ninyo patungkol sa inyong anak. Maraming salamat po, nanay. Oo, salamat man po. Opo, babalitaan na lang po namin kayo, nay, pag meron pong nagpaabot po sa amin ng impormasyon kung nasaan po or may nakakita na po dito kay Raquel. Maraming salamat.
Salamat, ma'am po. Okay. Ayan. So, at yan mga ka-aksyon, ang mga hinaing at syempre yung mga ora mismong natugunan ngayong hapon dito sa ating programa. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At yan mga ka-action, 31 days na lang at papalapit na ang Pasko, partner. Advance Merry Christmas sa inyo mga ka-action. Merry Christmas mga ka-action. At kunin ko na rin itong pagkakataon, partner, na batiin ang isa sa naging kabady ko nung nagsisimula pa lang ako sa news reporting. Yan, at ngayon, sa Lambat, siya yung dahilan kung bakit meron tayong ma-action na Lambat story. Yan po si Maki Balabis. Yan din, partner, ang aking unang cameraman sa aking mga unang labas dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat sa ating cameraman, editor at director. Happiest birthday kay Maki Balabis. Happy birthday. At kahapon na partner. Sa iyo ang pulutan, yes? Kahapon, partner, nag-advance na ng celebration. Buti ka pa! Ay, alam ko. Ikaw, partner, ay alam ko na nasa... lumipad ako, partner, ng Metro Manila at pumunta ako ng Batangas at minaximize ko, partner, yung 2 araw. Yan, ginawa mo naman Daraga Legazpi, partner, ang Maynila. Masaya, partner, dahil kahit papano, yung ating other part or obligation ay nagawa ko, partner. Proud to be a Rotarian. Kumbaga na kahit papano ay nag-unwind ka, partner. Yeah, at ano yun, partner, commitment to our community. To serve. Kahit linggo, partner. Yeah. Nasa serbisyo publiko pa rin. Correct ka yan, partner, dahil yan yung Rotary Way, partner. Service above self. Yeah. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.